and welcome back to my channel. Ngayon ay meron tayong special guest and mag-share siya ng story niya. Tapos, click in my YouTube channel. Okay. Right now. Right. Search it. Okay, search it. What's your YouTube channel? TNT Secretary. Yes. Kuya Auntie TikTok and my mom TikTok and my TikTok channel. Okay. Are you done? Yep. Can I proceed now? Okay. So guys, ngayon ay meron tayong special guest and mag-share siya ng mga experiences niya kung paano ba siya naging virtual assistant, yung meron ba siyang experience, yung work niya ba dati sa corporate world related sa work niya ngayon. So kung interesado kayong marinig ang story niya and mga tips and tricks galing sa kanya, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, Let's get started! kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work pinapasok ko, basta online, kasi online work is Amazing! Yun! This is my YouTube channel. Oh my God! Ayun! Amazing! So okay, so wag na natin patagalin pa. Let's welcome Claudine! So guys, kung mapapansin nyo, hindi ako ngayon nag-iisa dito sa channel ko kasi may inimbita tayong napaka-special guest. So mag-share siya sa inyo ng stories niya kung ano siya before siya maging virtual assistant. So let's welcome Claudine! So Claudine, will you please introduce yourself and say hello sa ating mga subscribers? Hi! First of all, hi sa mga subscribers ni Kaji. I'm Claudine from Muntinlupa and currently I'm working as a virtual assistant. So yeah, so Claudine is a virtual assistant. So Claudine, bago ka maging virtual assistant, ano ba yung work mo before? Before, I'm an accounting specialist. Accounting specialist. And then, paano mo nalaman na meron palang trabaho na, or dati ba familiar ka na pwede ako mag-work online? Dati, wala naman akong idea about sa working online, pero natutunan ko siya sa'yo. Sa'yo ko siya natutunan, kaya ngayon alam ko na siya. At ngayon, ayun na yung work ko. Okay, so kung dati ka nag-work sa corporate world, ano yung bagay na nagpabago ng isip mo para maging virtual assistant na gusto mo mag-work ka na lang sa bahay, pero kumikita ka ng pera? Dahil sa pandemic ngayon, yun ang naisipan ko na mag-try na mag-work online and then gusto kong i-try din ng ibang line ng work bukod sa accounting. So, dati, parang nasa accounting work ka, di ba? Mhm. Tapos ngayon, virtual assistant. Kapag yung work mo ba before is related sa pagiging virtual assistant mo ngayon? Hindi siya related. Related. Kasi before nga, accounting specialist, more on accounting. Then ngayon, as a virtual assistant, more on admin works. Yun, mga ganun, research. So sobrang layo, di ba? Mhm. Ano ba yung kadalasan or common or sa experience mo, ano ba yung ginagawa ng isang virtual assistant? So, sino ba yung client mo? Sino ba yung employer mo sa ngayon? Anong ginagawa niya? At ano yung mga pinapagawa niya sa'yo? Ang work ko ngayon kay Patricia, more on researching, Facebook admin, sa posting, messaging, tagging, and then Canva, editing ng mga pictures. Then, yun, puro more on Facebook siya nakafocus. So, kung walang medyo related sa accounting dun sa ginagawa mo, nag-enjoy ka ba dun sa virtual assistant, as a virtual assistant? Nag-enjoy ako talaga. Kasi, di ba nga, accounting, then lahat ng mga ginagawa ko ngayon is first time lahat. So, bago siya lahat sa akin, bagong experience, bagong learning. Kaya nakakatawa talaga, nakaka-enjoy. So, kung sobrang layo niya sa accounting, yung mga current tasks na ginagawa mo ba ngayon,
may experience ka na before or talagang paano, kailangan ba pag naging virtual assistant ka kailangan may experience ka na or pwede ka mag-start as a virtual assistant kahit wala kang experience? Kahit wala kang experience as virtual assistant before, pwede kang mag-apply, di ba? Kasi katulad ko nga, accounting specialist ako, more on accounting din ngayon virtual assistant. So, nagagawa ko naman siya. Kaya kahit wala experience, pwede ka mag-apply as virtual assistant. So, kung wala kang experience before, so sa tingin mo, ano yung meron ka na, or ano dapat yung characteristic ng isang virtual assistant na, ano yung skills na dapat meron sila para makapasok sila sa ganitong niche? Siguro dapat pa rin, detail-oriented, naiintindihan mo kung ano yung pinapagawa sa'yo. Kasi actually, madali naman siya yung work, basta naiintindihan mo kung paano mo siya gagawin. Then yun, kaya mo na rin siyang gawin. Kaya mo maging virtual assistant. Okay, so, pagdating naman sa working schedule, ayan, ikaw ba nag-work ka full-time or part-time? Currently, working ako as part-time. Okay, dun sa part-time na yun, meron bang oras na dapat mag-work ka? Halimbawa, 8 a.m. or 4 a.m. dapat gigising ka para gawin mo to. Kasi si Patricia, iba yung oras niya kasi nasa Ireland siya, tapos tayo nasa Philippines. So, napakalaki nung difference kasi umaga sa atin, gabi sa kanila, umaga sa kanila, gabi sa atin. So, kailangan ba sa mga oras na gising sila, gising ka din? Hindi siya kailangan. Basta kung kailan mo, kay Patricia, parang kung kailan ka free, kung kailan mo gusto mag-work, as long as na nagagawa mo yung mga deliverables mo, okay siya, okay ka mag-work kahit umaga, hapon, gabi, or kung gusto mo siya sabayan, okay lang din. Okay, kung gusto mo mag-work habang tulog siya, okay lang din. So, napaka-flexible ng schedule mo. Yeah. As a first-timer sa ganitong niche and first time mo mag-online work, magkano ba kung ikaw ay isang newbie? Magkano ba ang pwedeng kitain ng isang virtual assistant as a newbie kung ano ba, per hour ka ba, fixed rate, or contractual? Naka per hour ako ngayon. So, it depends kung ilang oras yung work mo. So, sa akin ngayon, mga 20 to 22 maabot. Part-time. Part-time. Tapos, yun, basta nakadepende sa ilang ilang hours ang magagawa, work mo. So, ayun guys, so, kita nyo, part-time, pero kumikita siya ng 20,000 or 22,000, depende sa oras na gugugulin niya sa trabaho niya. And ang maganda dito kasi, sobrang flexible niya. And ano ba yung mga requirements para maging isang virtual assistant ka? Ano yung mga tools na dapat meron ka? Ang tools na dapat meron ka, syempre, dapat may laptop ka, internet connection, then meron silang ibibigay na mga software na dapat mong i-download na pwede mong magamit na as a virtual assistant. Yung mga software ba na dinownload mo napakahirap gamitin or hindi siya mahirap gamitin, talaga accessible sa lahat, kaya mo siyang gawin. Parang more on lang siya. Meron din na parang more on parang Skype type. So, Cloud, kung mayroong mga nanonood na newbies sa atin ngayon, ano ba yung maisasuggest mo sa kanila? Ano ba yung maipapayo mo sa kanila? Lalo na kung natatakot sila mag-try ng ganitong work na hindi mo alam kung may kikitain ka or wala. Ano masasabi mo sa kanila? Ang masasabi ko sa mga newbie na gustong i-try itong ganitong work, i-try nyo lang. Huwag kayong matatakot kasi kung inisip nyo na hindi kayo pwede kasi wala kang experience, hindi siya totoo. So, pwede nyo siya i-try talaga kahit wala kang experience kasi meron namang mga employer na nagbibigay ng trainings na i-guide nila kayo kung paano. Tsaka kung talaga feeling nyo, dito kayo mag-excel, then i-try nyo lang na i-try kasi baka nandito talaga ang future nyo. Oo. And syempre, kung lalo na kung part-time ka, tapos hindi naman ganun ka-hectic yung schedule mo, so pwede ka pang maghanap ng ibang freelance work dyan. So ngayon ba, naghahanap ka ng full-time or naghahanap ka ng freelance na iba pang trabaho? Ngayon, naghahanap ako full-time or freelance as accounting bookkeeper. As a bookkeeper din. Yes. Oo. So, lalo na kung may mga experience na sila sa accounting, so isasuggest natin na mag-bookkeeper kayo. Pero kung wala kayong experience sa accounting, pero gusto nyo maging bookkeeper, pwede din naman. So, all you have to do is to do research,
mag-study kayo ng mag-study. And of course, please don't forget to watch my videos kasi marami tayong tutorial na i-upload sa mga dadating na araw. Okay, so Claudine, may question pa ako. So, kapag ba online work, saan ka madalas nag-work? Sa bahay mo? Sa coffee shop? Saan ka ba madalas na mag-work? Or required ba na kailangan may office setup ka sa loob ng bahay nyo? Hindi naman require na may office setup, pero parang mas maganda tingnan ko yung office setup para mas nakaka-relax. Nag-work ako madalas sa bahay, tapos ngayon, minsan ito, napunta ako sa bahay nila Kali, dito ako nag-work. Pero hindi naman kailangan na may office ka talaga para mag-work. Or kung gusto mo sa cafe, pwede rin naman, dali mo lang yung laptop mo. So kahit saan, pwede kang mag-work pag naka-online. Job. Kapag ba virtual assistant, kailangan ba fluent pagdating sa pagsasalita ng English? Or kailangan ba may accent? Hindi naman kailangan fluent, basta nagkakaintindihan kayo, malinaw sa inyo yung pag-uusap nyo, okay lang yun. Basta marunong mag-English, pero hindi naman kailangan may accent, fluent, basta nagkakaintindihan, better communication. Okay, so kung kanina nabanggit or na-discuss natin yung mga parang mga success and yung mga kung gaano kadali, yung mga work, syempre hindi naman lahat yan apps, so syempre may downs din. So ano ba yung mga experience mo na medyo parang nag-doubt ka or naka-experience ka na parang ayoko na mag-online work, parang gusto kong bumalik sa corporate world? Meron ka bang ganong experience? Or ano yung struggles mo pagdating sa work? Saan ka nahirapan? Or basta parang ganon? So basta ano ba yung mga Syempre, ang struggle una, maghanap, syempre na employer, mahirap makahanap talaga, pero yun, dahil sa tulong mo. Yes. Yes, dahil ako. And then, sa work naman, siguro kasi first time mo siyang gagawin, yun, syempre talaga magdadoubt ka sa sarili mo kung tama ba yung ginagawa mo, kaya mo ba yung ginagawa mo, pero basta lagi ka lang magtatanong, kung di mo alam, mag-ask ka lang, then willing naman yung mga kasama mo, yung team mo na mag-explain kung paano ang gagawin. So, hindi naman nawawala yung doubt sa sarili kung tama yung ginagawa. Basta lagi lang mag-ask. So, nung nasa corporate world ka ba, direct kang nagre-report sa owner ng company? Hindi. Siyempre may Parang may supervisor, may manager, may director. So, ngayon, ikaw ba nagre-report directly sa owner ng company? Nakakausap mo ba directly yung may-ari ng company or meron ka ding supervisor, may manager ka din? Yes, nakakausap ko na sila directly. Then, directly din may nagme-message siya sa akin, may papagawa siya, one-time task, then directly bibigay ko rin sa kanya yung pinagawa niya sa akin. Then, he will check kung tama yung ginawa ko. Everyday ba pare-parehas yung ginagawa mo? Hindi everyday pare-parehas. Merong, syempre, yung dailies talaga, yun, malamang. Everyday. Pero meron din na, bisan i-message ka nila, kailangan mo itong gawin. So, yun, bagong task. So, hindi siya pare-parehas everyday. Okay. So, yun yung mga ginagawa ng virtual assistant. Ano ba yung, magkano ba yung pwede nyong kitain? And, kung ano yung working schedule. So, si Claudine is a friend of mine. So, college friend kami. And then, nag-start ako mag-work. Then, naging interested siya. And then, she reached out to me. And then, alam mo yun, pag nakikita mo kasi yung tao na parang willing talaga and eager talaga na matuto, parang kumita ng extra or kumita ng full-time and maiba yung working environment nila. So, nung time na nag-hire kami, eksakto naman na naghahanap din siya. So, very, very lucky and sobrang deserve niya naman yung position na yun. So, we're looking forward na maging full-time din siya. I know, very soon, magiging full-time siya. Bago ko makalimutan, nakaka-receive ka ba ng mga other salary mo na trinabaho mo talaga? Nakaka-receive ka ba ng mga bonuses from your employer? Yes. Lately, naka-receive ako ng bonus kasi meron kaming launch sa Feng Shui launch namin last month. So, meron bonus. May extra income. Yes. So, si Claudine, parang ilang buwan ka palang
worth? 1 month pa O, lang. di ba? 1 month pero may bonus na. Saan ka pa? Minsan, inaabot ng year kung makaka-receive ka ng bonus. And then, this coming June, meron naman kaming launch. So, more bonus. Yes, more bonus. Okay, so thank you so much, Claudine, sa pag-join sa vlog ko. And sana na-inspire kayo ni Claudine. So, sa mga nagda-doubt dyan and medyo nag-iisip pa kung mag-online work ba sila. So, ito po ang isang halimbawa at isang success stories na talaga namang pwede kang kumita ng online kahit wala kang experience sa niche na to. Basta meron kang dedication and very willing ka and very eager and very detail-oriented ka, and then basta parang lahat na sa'yo na. Charot. Basta parang lahat ng positive. Basta parang lahat ng positive nasa isip mo na. So, take one step at a time. Lagi kong sinasabi sa inyo, kung sa tingin nyo napakalayo pa ng path na tatahakin mo, just take one step at a time, and then kahit isang araw, one step, and then bukas-bukas, hindi mo mamamalayan yung career na yung success na hinahanap mo, nasa harap mo na kasi you're taking one step at a time. So, yeah. Thank you so much, guys. And I hope na nagustuhan niyo tong video na to, and see you on my next video.